gina-underground ko pa. Bangat ang bata ko rito sa piyak. Hindi bla? Nawang imuon, ninday Sara ko maglagan si President Duterte, Vice President. Heti si President Duterte, hindi man niya mag-presidente ran. Hindi pwede rin niya. He's no longer eligible to run again as President. Most likely, pwede tanas Vice President. Now, kung maglagan si Sara Duterte sa pagka-presidente sa piyak. So, ano matabo? Oh, ura. Makontrasan dahil natay na. Now, ang imuon na, madlagan ta na presidente. Madlagan ta na presidente. Ha? So, hindi sa dar pwede mag-imaw ni Marcos. Hindi rin pwede. Oh, why ron? Sino imawon ni Sara? Mangita man tanang ka running meet na nga kontrahon na tatay na. Kag si tatay na may presidente nga kontra na si Sara. O pres kay Bongo very close ang dagar mo biyan. Do you think daw sobra pas bugto nagni diya nga pagpati na kay Bongo? May kung ano relasyon na ni Bongo. Kanya daw sobra na magsawa. Amo ra no, hindi natin mapaktan ra ka mga sitwasyon ay kung natawon natin si Bongo kag si President Duterte, kung makadakita mo kay President Duterte, diyan si Bongo skilid na. Ha, hindi ba niya makuha nga private security na. Bangit nga may PSG man. Amo ya karon ng kag kung magtabukid man nan, mapulswing kita na guro si Duterte kay Bongo. No, sa nakita natin nga sitwasyon kung ano ka-close ang darawa nga. So, amo niya importante, nga sa mga desisyon, gali, kapin pa ko may mga plano, may ikaw sa babaw nga, pwede sa urihi mag-collide sa desisyon kang imo tatay, imo nanay, kapin pa kung sanda mismo kapadlagan kang kandidato nga gusto nanda, hindi kagid gali mag-collide mga kabyanan. Mapiktuhan ka, mura lang mga desisyon ka, bulaan mo na ang desisyon kang pamilya mo. Ha? Ayun ang una, ang pamilya mo, ang mumbulik ni mo, di ba? Di karon ay bangad sa may pride si Sara, yan mo yung matabo na Diyos, tati, kung liurarang laad ta na nag-withdraw tos pagka-mayor, kundi malata na magbilong sa kusiwing ng pinipilaban, ng padlagan ni tatay na. Ha? Ay daad, bisan nga oras nag-restoryan na, para kanadya mo, kung nag-decide lang ta na, alang pa yan, tatay na, garanti, nag-ibang bakod ta na. Nga daan nga ang tatay na may ginpurma nga grupo nga tana man raad na paabot ng mga balas kay Bato de la Rosa galing nang ibang bakod sinday Sarati alang ra kuno Duterte karon mat naho na rin nga i-dissolve ka mo organize ra bilog ng Pilipinas may mga gobernador sanda may mga congressmen na may mga mayor sanda down sa municipal level sobra ka organize makabiyanan si Bongo galing nakagasto ra ti sino nag-advise kay Bongo nga magasto si Duterte man amurang naturak ta sa bilang darwa kadlaw, ano bla matabo. No? Ang diyang desisyon, it will be favorable bala kay Sara or hindi makabiyanan. Mga kabiyanan. Ito nako, ang desisyon ni Sara, wala nagapikto sa organisasyon kang PDP Laban. Nga amurya kang ligad nga sa kadlaw lang ang muni-muni kang mga taga-PDP Laban. Iti si Sara, Rector sa Piak, diba si iti wala taman mabasa basi may basbas ni Presidente Duterte bla tigo mananta mga kabyanan nga daw nagasinaw nga si Presidente Duterte hindi napagbayaan mga kabyanan ang anag upo ang aging forma ay may ibar taga pinipilaban nga gakuno ura tatanti budget sa inotos piyak ay mga budget Alay mo. Sige, partner si Brian Alamo, bla si Chief of Police. Al Brian Alamo, ha? Nagatamyogit. It will be BBM Sara, Bongo and Bato will withdraw their candidacy. That is very obvious scenario nga matabo mga kabyanan. Ano-ano ko ni Sir Alamo? May posibilidad. Ay, sir, good morning, sir. May bahalang posibilidad nga may basbas partner. May posibilidad nga ma-withdraw si Bato kag si Bongo. Nga mapulswing tanda kay Sara. Kung pamangkot ka partner, maano ang matabo sa PDP? Hindi ka pagbuya.
hindi ka pagbuyan gid ni bangad nga amo dia ang ginhimo ni Inday Sara. Pwede kay mao si BBM kag Sara. Okay. Ini kung gusto na pwede ka imaw. Ang pamangkot nagustuhan ba ni Duterte? Kay committed naman ang grupo mo. Ang PDP actually totoo lang ang PDP ginahulat si Inday Sara nga diyan tana mapungko, diyan tana ma-fill up diyan tana manumpa kag buslan si Bato garing nang ibang bakod tana. So hindi man pwede nga ang mga taga-BDP to matawas kay Inday Sara. Hindi pwede. Because Inday Sara ang mga allies ni Duterte hindi tana. Ti ang mga allies ni Duterte plangga ni Duterte ya kay ana man dia sugo. So ang mga tabo na ang group ni President Duterte will collide sa desisyon ni Inday Sara. Kag may basbas ni President Duterte ang grupo nga ra. Kag hindi kita kung natawon natin partner daw, hindi kita pag-withdraw ni Presidente Duterte pas kay Bongo na partner, dahil banda lamang naguro sa amoy nga sitwasyon na tabo, maday kita grupo kay Bongo partner. Kag ang palaisipan man kay kang Miyerkules nag-meeting si President Duterte kag nag-meeting si President Duterte mga pinalangga nga mga tag-paramati kag Manny Pacquiao. Oh. Di ko mag-withdraw sa Manny Pacquiao anytime umpisa niya. Kaya muran dan, no? Bagal ang posibilidad. Nga magtingog pagit ang kusiwing kag Pacquiao-wing ni ano to. So karon full swing sanda karon. Ang presidente nanda si Bakto, no? Di pwede nga kun maayo ni ura takmaan kung ano ginistorya ni Presidente Duterte kay Pacquiao, pwede nga magpresidenta na imawan na si Bongo. Pwede nga si Bongo maswap sanda na mga pinalangga at pramati. Mabay si Pacquiao. Oh. May posibilidad. Amorang posibilidad nga dapat natin ni lantawon kagalat-latan no ay may darwa pa kadlaw nga mga decision making ang piyak-piyak. Ang guwa na ang political scenario sa Pilipinas may political may family problem. Mga pinalangga nga mga tagpramati. No? Kumbaga, mapili si President Duterte, bata na o kung mga allies na. Ang mga tao nga trusted na, mga kabyanan. Ang problema lang Inday Sara kay, although bata ta na, wala ta nagapati, gid tanan-tanan, saan nga tatay. Na? Pares mo na partner kang Binay sa Makati partner. No? Oo. Paras man kay bangad nga politics ba partner sa politika na partner, there is power. So karon tamad guro si Inday Sara nga kontrolon man ni tatay na lantawon lang natin partner sa Estrada partner. Hindi man to magpaiway si Jinggoy, hindi man magpaiway man si GB. Ni para sa perde kung natandaan mo partner ng ligat leksyon. Di blagi na arin sa sanda ka to. Nga dapat sara lang madalagan. So karon ay bagad nga mambal natin nga gusto sara kang sara, mangin may puder man sa anak kaugalingon. Orat nagpaiway, so karon tanda darwa perdi. Basi ako ra matabo, kung hindi ka magpaiway, baka lang posibilidad mo nga amo gid madagatan mo, Estrada gid madagatan mo. Partner. Kung nagsumpa si Inday Sara sa PDP laban ko si Wing, matandem rin sanda ni Bongo. Ni Bongo, Sara Bongo. Ganing iti ang darwang diya, uragli may danay diya partner. Ora nagmay danay. Kagluat pa partner kay Bongo, halos mga allies ni President Duterte, daw klaro partner nga against si Inday Sara sa mga allies. May sagka abogado to partner na gambal mo. Nga hindi ta kuno konforme kung si Inday Sara ta kuno magdaog, hindi na kita napagbulan ang mga allies ni tatay na. Amoran ang sagka factor man partner nga tamad si Inday Sara ka mga diyan kapakita nga sa mga allies ni President Duterte daw against si Inday Sara partner. Basta ang klaro lang nga whatever decision ni Bongo, may basbas riya. Whatever decision ni Bongo, may basbas riya ni President Duterte. Klaro kita na. Klaro ran. Ang ano nga desisyon ni Sara, although bata na, wala ra basbas ni President Duterte. Ang pamangkot matabo mo jay. Masakripisyo ay ni tatay ng bata na bisan urat basbas kumparar sa beken at bata apang may basbas na. Isa si Duterte yung mga kabiyanan bisan bata nagnasaway na diyan kung ginakaraan na diyan mga kabiyanan. Pala bata na ganiti ura nagpati nagliwas tiyan mo ng problema dapat
amo yan nga, Paano daw masulbar? ha? Daw dramatic, kaya nga klase ka, ang matabo kaya sa last minute nga changing ang dropping niya. Daw, amo dyan ang senaryo sa kanya nga, sa history kang politika sa Pilipinas nga daw dramatic, mga pinangga, dramatic ang suspense. Bahal man partner sa ka-strategiya lang ya, kung matabuid man, nga kung makita man ni hindi sa Arabing may padaog si Bongo, pwede ta na mag-withdraw lang. Kung kapati ta nakita tayo na. Ang problema di kay partner kontra anay si Sara kag si Bongo mo. So karon daw nagapakita lang kita si Sara partner nga kontrahon na kita plano na kita nga kontrahon si Bongo. Amo ra nang klaro nga sitwasyon. Di ba? Nga kung tawon natin ang mga sitwasyon kaya daw si Bongo tag nalagas na nga kontrahon mong bukat ko nga ang kandidatura ng padaog ang ginalantaw na maski presidente partner si Sara partner daw bakal ang posibilidad na nga mag-partner kung naging PDP ka ng partner eh. O, amo ra nga ura, sa na nagtining, nagbuliliaso, kaya ang ginapaabot, matabo. Ha? Daw nagdalong pinsan kang bilog ang Pilipinas, ayan nung tabo niya. Bisan ang mga grupuhay sa PDP Laban, daw nagpermangkutanan, di intar ka niya. Si Sara Rictoros Piak. O, basta may bas-bas ni Duterte, turod yan nagapaklaro natin, nga si Sara, hindi pwede mag-imaw kay Bongo. Basta nga pangimon niya partner, iti mas close si Presidente Duterte kay Bongo, tanat na bata. Ang gani ni President daw si Bongo, panda sobras bata pagkabig ni Duterte. Sarara partner nyo, manani mo partner, maskin sa magburog to partner, ang jealousy partner, amuran ang pinakabahulgit nga posibilidad nga makaguba sa pamilya partner. Ay kung ang tawon natin, willing ta mag-sacrifice si Bongo yung bangit nga mapati kay Duterte mo. Ang problema, si Inday Sara, hindi tayo mapati kay tatay na. Klaro kita naran. Di ba? Amuran ang sitwasyon nga si Bongo mapati tunay kay Duterte. O si Inday Sara, hindi tayo magpati kay Duterte, klaro. Amora guro nga pinagrapit-rapit guro gid si ang tepsoon ni Duterte guro kay Bongo. Kay man kuano tasugo ni Duterte kay Bongo. Daw mapatihan na ni Bongo gid. Ura tanagi gasway. No? Si Inday Sara ay hindi na mapapati. Amura ng posibilidad, ikaw partner mong kung magpata mo lang man nga hindi magpati ka nimo mga sa senaryo sa pamilya no, makambal ikaw nga mas mayad pakyagan na adopted. Hindi ba? Subukan ka na laytay sa bata mo, pero ang respeto na kanay kanimo wala. So karon walang posibilidad nga natawan man ni Duterte nga kung magdagang bata iya hasta ko kaya kontrahan na mo. Buko si Bongo tanaya. Hasta takot si Tiro, matakot nakon niya. Amura nang nalataw. Bisan ulihan na pa ulihan na paran. Basi ulihan na pa. So amorya partner, ang rason man nga kita ko, bangod sa kadya nga senaryo ron karon ka politika, nagapakita, nga tamaan gali kadalom, ang anda problema, mga pinalangga, katang pramati sa milyada, ha? Tamaan kadalom, mga kabiyanan, kay, pwede gali ka na ni Sara Duterte, ikulay ng ang ana tatay, hindi na magpati. Hindi magpati. Si Bongo na mapati na kay Duterte. Bangod ko lang tawan natin partner, sa una pa lang partner, may grupo si Duterte nga PDP. Anda tao nga naghimo man na si Sara, kaana man ta grupo nga hugpong pagbabago. Diyan ang plang magkapakita. Sa primero lang ka to, di ba? Oh. I-anticiparon ka mga PDP dapat ran. Nanalyze na bata Duterte naghimo man ta kaana nga grupo yaw. Manalize mo dadren nga may posibilidad nga mabato kita na kung ano ang sitwasyon nga ipamato naman ang anang grupo. Diba? Baskin sa hindi ka control si Duterte katong sa may ginagawan pa lang kauna sa may congressman. Katong, gani nga sa mga... Si Cayetano. Duterte naman. Diyan nagkapakita nga kung ano man kabaskog si Inday Sara, nga wala gagi itatay na. Di ba? Wala labot ka to, pagtalsik ka to ni Cayetano, ang involvement ka to, si Sara Duterte man, nga sa likod na katutanan ka mga congressman, duro man ta nagapati ka mga congressman kay Inday Sara dyan nakita ko Inday Sara nga duro tagal rin masunod kanakin kung parang tatay daw nakita na nga pag-un man ta na partner so karon kakaiba ka sunod mga Sara ay abida close man si close na tatay na pero actually ura hindi man mabulgar ni Duterte ura make man kay mo Sara ray kung si Presidente Duterte gahamba lang
Hmm. man guro makahatak si Sara nga. Di ka dyan medyo naklaruhan. Naklaruan ng daya pagit partner. Kung nalantaw natin partner sa mga sa mga nagigad nga mga balita, no, mga months siguro buhayan ng nagliligan nga nagpagwa nga istorya si Duterte nga nagagto si Marcos sa nga matandim sanda, di ba? Natandaan mo to? Pero gintinay ni Sara nga ura ta na, ginimo na nga putigan sa tatay na, dunduhan mo to nga pala. Ura nga musta lang to na to, di ba? Diyan mo makita nga kontra kita na si Sara kay Duterte partner. Di labot sa point nga mapahiya si Duterte. Pahiya gid dito time nga nagto ko ng mga Marcos dito, lain ta ng statement ni Duterte ay kuno may ginistoryahan ron nga may tandem nga BBM Sara. So karon gindinay ta na ni Sara to partner kag kun ano mata ng ambal tatay na, o tabot na na. Basta mo yung kuno ang kamaturan. May mga bagay nga ginahimo pas tatay na para kay Sara nga kung si Sara ka na para ka na, di ba? Kumbaga may huyog pa mas tatay na para kay Sara. Kita mo ang plano sa paglansar ni pagpail ni Batura para kay Sara ra. Ugaring may mga bagay nga ura gahambal si Sara, gahimo tanakana nga abi ni tatay na pwede na magsunod si Sara, di ba? Na amore ka ra. Kag kina-expectar man Sara partner nga duro nagsunod ka na bangad nga ang nagsunod ka na ura kamaan nga abi man kang kasunod ka na nga may basbas ta na kay President Duterte. So karon na murang mga rasonis partner no nga katamaan gid man ka strategic ang kaya dramatic strategic ang pamulitika sa Pilipinas partner. Imaginable, pwede kang pay lagi tayo ni. Kung nagpay lagi tayo na tayo, katuna pud nga nang tumo nga hindi maglansar si Bungo. Di ba pasubo mo pa blatanan bago tanati mo magpile. Obo ka ni. Nga mag-matching. Lagi na halat lang na kanimo madagan ka presidente sa grupo grupo nga. Ay nga. kung lagi tatana ka to partner o kung vice president o kung president, mura rin to magpurma ang PDP partner. Di ba? Oo, saktoran. Ay nagpormaran ng PDP para man ra ka na. Para ka na. Kari ngayon nagdesisyon, urihi, lain ta na desisyon na. Desisyon na. Kung na napasubo sa Duterte. Ang kunantawan natin partner, kung ako maglantaw partner, bangad nga sa ugali ni Duterte partner, doon diretsuhon na kita ng PDP. Diretso gid. Paglantaw kita. Hindi na bahala rin kung ano man kayo nanakang grupo na, pero nagpaborya karon sa piyak sa mga posisyon. Nagpabor niya kay Lini, nagpabor man niya kay Isko. Ay tindo tanda naman ang bagad nga mag-vlog to mong partner ang grupo. Di ba? May posibilidad, may hindi tanda may danay kay katong. Magwa ra partner kung mag-umpisar niya, tandaan niya masira aya. May magwa ya dapat Isko, Lini bla, tandaan rin may kabumbaanay di karon magwa ra amo ra matabo. Amo ra tawag ni Presidente Duterte Manny Pacquiao basi dito ka masaykin ni Sara. Na na kontrarte mo nakan. Na. Ay. Pero may Nako. posibilidad pa partner ko lang tawon natin no nga basi kung ibulian lamang ni imbes kasi bato si Manny Pacquiao. Pacquiao Bungo lamang ang i-partner. Igilagsan namang yan ni Duterte nga madagkit si Bungo. Di ba? Moro na yung napurmada ng partner mo. Si kontragis bunggog si Sara. Kontraanay kit mo. Hindi kita naran na klaro kita tanang makontraanay kita sanda. Hindi kita magpahiway kung ni Sara party dyan naran. So sa atin ng mga analysis hindi ka pakita kita na partner nga hindi kita magpatis hindi Sara kita tatay na. Ay klaro lang sa una lang imo kang imong grupo. Maabot sa Pagkadlaw. Hindi rin mabuhayan niya mapagwa statement si Presidente Duterte mananyo kung ano masunod ang bala na. Ito, mga problemang ito, pati sarak dyan, balan na rin mo. Di makandi mo na pahiya tanang imo partido ro no, nagtao pa ka problema, gatalang-talang bago sa desisyon mo, nagsailoti mo to, iba, nagmangkot, hindi hirtaptan ka dyan, urat PDP. Bagkanti si Sara ang yabi, para magbulag ka mo. Ay pwede, tanas ti Duterte gapon, magtindag kung sino desisyon nun. Bahala si Sara sulingan na. Ay wara, man din nagpakontrol do amurang guwa na. Bahal kita posibilidad nga sa mga taga-PDP. Klaro ran nga, bakit ti rason nga madura ang budget nyo, bagad nga si Sara dito. Bakit si Sara taga-tara ka budget nyo? Si President Duterte na, may budget ninyo, dagyan ng tanara, ratakmaan. Diba? Wala takon nga nagsaylo si Sara, dara ng budget, hindi. Klaro tanang, paminsaran ta ninyo kaya, kung sino ang maging presidente nyo, kag sino yung vice. May misang ka, board member mo.
nga mangkot kiti anur lang kita kaya na ura budget tatan kajaya kun kang kuan ko sa nasyonal amo dyan matamat ti sa ilo katos piyak ko alin pa ko una nga gakampanya ti mo sa grupo piyak to sa ibang banwa Daw tamaan ta nara partner ka tikit nga paminsaran daw wara man ti mo partner eh. wara man ni tanari at ti balaka sa na grupo nasalbar nam lang nga kawalingan oh paano timok bulig si mo grupo hay gamay plang problema ura pa ni istorya mo tagas babaw sakit timok puri budget na imo ginatax nga ura kauti kwarta bulun Ang luwas lang tanda nga si Duterte kita nagambal nga raptaran kita Nasaktoran. na bala ka mo diyan ura ay may grupo ran may budget na naran para sa sara kag sara pero kung bilang ka lang sara ka hindi timo magsarit sa budget sa babaw. Man anyo kung ano kagamay ginatao niyang karan. Ay ako buhay ko nga naging leader naman sa mga politiko sa babaw ya. Namangkot mo ang mga ano nga mga budget ya. Ay saring timo budget sa babaw daw. Nani partner ko saring budget sa babaw ya. Ang kapital kaya pangabudlay, managtag ka berkaluwin. Para sa napuslan makapumuluyo. Ay, hindi mo magkuhan nga malansar ko. Ay, may budget ko to. Hindi makapada ang budget mo kanimo. Kundi nga kaugalingan mo nga kwarta. saktogin Wala si partner, may nga duro kwarta na kaya wala. Yung kapital na kaya pangabudlay. May kwarta nga involved, pero gamay lang. Ay, pagkat ka warat kwarta. Pero ang pangabudlay na magutan, ang kulang namin nagkaluwil ta. Ito, akapoy man ba makumbra? Turo ka pa ngayon. Ang oras sa panay, langatan yan. Pasensya, lalay ka mo. Ay, wala na yabay ka apa-apa. may intor do mo ako nga bilins pulo mo plato na Sa wala ka mo dyan, ibulahan mo ito. Pasensya nyo lang, partner, kung di ka mo manangatan. Amay, si Sir Buayag, morning na kay Sir Buayag yan. Napitan mo to. ura pa Sir, kung mati ka ulat-latang, sir, ginakapoy man lang ang partner ko ka siwa, halos matawaan man ang mga wara-wara. kuan na hindi ka likagwantaman sa bilog na banwagi nga ngay panawan Ate mong partner, Tinibong ilang yun. taon sa partner, no? Ang imong pangabudlay nakita ko mo ra maskin paano partner, no? Nga ginabuligan na ka maskin paano lagi sa mo yung rason partner. Kung kwartal na partner duro, what budlay ang partner mo? Ang budlay na tapos sinsilyo tapos simintahan mong ay nagtagtagtan mong amak ko blay mura maluto ka pa isakbol mo pa Di budlay ka ni mga budlay na araw bravo na pa budlay ka ni managtag kaya kung managtag ka manago tati mo ka may pulis to di ba pero hindi man tabdakpan ka pulis niya kung nagtag ti mo bulong di ba lang? di para sa karaitan kang kontrahan na ka pumuluyo na partner ng pulis Oo, ang gamit tao pulo ka nakaruhil ka mawalan ay duro na mga gat ang kraan timok tao kung may na blind naot na si Ruminga bulong pagka ti bakal mat naran belat na kumangayo tamuan kag matsambahan naman sulmi mga pangayo kag ni matsambahan ura pa mong kaya kasi wala naman kung na nagtagsara-sara kundi ang ginatawa naman kang Miracle Wheel ang nagakinanglan kag nagapangayo nagatext ka naman dyan nagapangayo lain nagakwarta nga tawa mo timo miskin nura nagapangayo mong di ba? Imo kaya naman di naman pwede nga imo yung gamita timo nga kayo kung nangayo ka kag mapasahan ka naman di matawan ka naman matawan naman importansya nga matawan ka man pero tagbagat ko niya nga malagaw naman daw partner Ruben kung man nagtagam ra kaluwel maskin sa kadram pa madaran krapulan tamong tao dito sa diyan sa Palawan kapon ni taga Flores kung nakayayro ka Torino na Rinte ko na si Ruming na mga ayo kuhay kami nakalowel ti urati advice nakin ti Torino ti ura na tawanan ito dapat yung tudo na lang partner dito kanimo sige lang, idyan sa Flores, lat-lat tayo lang. Ay raktor. ka mo dyan. Raktor ka pangayo, mga pinangga nga tagparamati. Dali amla, mamangkot kunik ni mo, partner. Naayad, di man timok Miracle Oil to, ha? Ay, bawal partner, gin bulig na partner. Maskin tistingan nyo, ang kaubo ka mo, at least hindi, gikoon nga full swing, ano, pero ang katulog nyo, maturugan, gid ka mo kang kumparar nga, balyusan nyo, likod nyo, tubog nyo, kag-iimnan nyo. Tamaan ta kasayod whisky imnan krani. Ratatanlas lang Laro namang yapon. Biro lang abi mo, ano yaman, imnan ko ya. May duda lang ka sa kugalingan mo mag-inom. Bagad na kalbaan ka. Purot na klaro, tanaran nga, bakal kag sa may mga punggad. Yan. Tistingin nyo, banyos. Ay, pagkatiya mong gayong gid.
no? Hindi rin ka mapabakal ka beauty products partner. Makumpetensya rin sa mga beauty products. Oh, beauty products, duwa-duwa-adlaw, timugid ka gamit, gid mintinaran, pero ito na, kayong tanang daro-adlaw. Nga mga ano, maski ikaw partner, karon halin ka sa biyahe partner. Di pakamot mo sa mong balay, nasasave la, nga tawas lang daw yamok partner, no? Malimpyuan na mong yan partner, klaro, ha? Ay bagad nga gintistingan naman partner, may mga daw pilas-pilas ka partner nga ano, bakal gid mabulig kang mirakaluin. Ang scratches sa inyo, mga uyahon ng panitran, matmata nagbuoran dura, gabalik sa normal, sigihan nyo bla. Namurang may waga nga epekto ka Rumi Antonius Miracle Oil. Gakuha na kamo nga paanot na nimo ni Rumi, hulas lang. Mga kombinasyon na akin tanang nimo, kanya pruti, epektibo lang ka rin. Sige. Ay, kay Migo Books dyan ha. Thank you sa mga, ano ganito ka. Bukod Diyos to, maapit lang kami dyan. Ginpost na to ginangagwan. Na darwa to ay ka partner sa radio natin sa kapiyan na jaga pangapi. Ay, gakuan ko inom ka Diyos. Kay Migo Books dyan. Kung gusto nyo mag-inom dyan kang Bukod Diyos. Agtod dyan ka mo dyan sa may plaza, tampad ka St. Michael's. Kay Migo Books. Kung kwarta ka mo, bayad mo bulo pesos lang. Muna nga ayaw lang anay. Tapira ko bakla na. Bayar ako ka magkot partner na libre mo natin na inigoto natin si Migo Books. Akin partner, saan ka ba? Tulog hindi mo ginamanan lang ba? Si Migo Books. Di kapon nagnidoyo. Kaya may nanawa ko lang pundo ko. Dinulahan na naman ako. Amo niya, mayat kay Migo Books. Kung gusto niyo magbakal, amo ya Migo atin nga laon na unor niya partner, pero grabe ka bakas partner. Ora kapag sawa ba yan? Ora rin nga sawa rin niya partner. Bakas siya ka kasi tao. Basi kung sino dyan may mga lalahon ng bayi, agtulang ka mo kay Migo Books, basi mo kung sinunaan na ka mo. May imbag rin tana, mga buhi ko rin tana. Mabuhi rin tanagin man kay Migo Books sa mga katandos. Kita mo kasagod pa ni Kunoyag Baboy. Pwede rin to sa nang kasal. Baboy na. Kung magpakasal ka mo, libre rin baboy ni Migo Books. Maskin mo kung Diyos ng tanda, ayos na. Guto na pa. Nalipatan na ng partner, magtimpla ka, guto niya partner. Basta bakas ka lang sa tawag na business, makakwarta ka gid. Basta Migo Books kaya, di bakas niya, mabuhi na timog ya. Kung makakwarta ka o partner, maayo kita kay Migo Books partner. Mapiding kita partner, pero ang ipiding natin, libre lang, ibaydan natin na panakot, libre lang na yung pangabudlay natin. Mapiding program kita sa mga, pakadaan natin. Kailan natin ang piding program, propaganda ka ng guto ni Books ya. Migo Books, yung mati ka dyan baydan na ni partner Ruming rin Aba, example is, baydan mo blang rahan ni Books kang galawagan sa radyo nga dyan o, agtok mo Migo Books, libre niya na rin ang guto. Siguro madrugok ng taway. Kita partner magtuto matiraw kita tawag ka guto ni Migo Books. Bulig-buligi man si Migo Ruming Books. Ay, maskin sa mo, baydan ta na naman. Mga mga budlay. Napit pagin kami karon yan Migo Books pag pangasawa man ay, ano mo timo ka patandos ni mo timbang timo. Ano ko na karon sino masali ka mong bukod Diyos diyan kung magmasakit timo ni talapakan ang sitwasyon. Kung may sawa di mo, may partner ka diyan karan nga malipay man kami may cashier ka diyan. Hindi lang pagdarwaha mo sawa sara lang. Amuran. Gani. Ano pag darwa ng kribis sa sara, ura pa gani? Diyan na, may asawa na si Books na taga Badirama, di Diyos ang ulit sa Badirama. Dahil na kayo yan. Sigrito, kung na muna, no? Tuwa dyan, Migo Books, May sawar ta na? May sawar si... May sawar si Migo Books? Si Migo Books. Ate, sige. Sarawa lang mong sakwa, Migo Books,
No ka bisyo-bisyo atan sa computer yan. Sige, wala na nabi. Kailang nga feedback pa o. O lang. Ano utan na niya nga atan nga. Tur. Okay lang. Ginaabot mga. Okay. At sige, oras sa ito yung pagparagad alas 7:28 sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo ay sabat kapian talakayan chismisan serbisyo publiko kang iban pa. Good morning, boss. Te, ako ba'y pwede makapangayo miracle oil? Dahil lang. Daw ka feedback tao. Dahil lang kita. Pwede ka pangayo ka miracle oil. Pangayo ko miracle oil. Nabatian ko bag-o lang miracle Maricel Kilio, ya ka San Juan. Ingad balay ni ex-kapitan Sani Tonog. Di pwede gini. Mga kabiyanan. Sige garing ura pa ko ka tagtag yan sa barangay San Juan. Kung magbakal ka mo dyan ikawa di ramis, may aman lang riata na sara. Mga kabiyanan. Partner, ikaw ba na manambal kaya inayon ko lang itong radyo. Tamiyawan na yung mga tramiyawan mo dyan. Sa mga amigo ko dyan kay amigo bot-bot siya sa Inder RMO kang Tibyaw, no? Yang amigo kanya mabuot yung amigo kanya. Amoy ang hit kang MDR RMO nga mayad, no? Kay Kare dyan sa assistant na dyan. Kay amigo Kare pagpayag rin ka mong balag para ka lagaw-lagaw mo ka dyan sa kulasi. Ay tawaan na ka miracle oil para magdugang masjid mo Hindi mo problema. Hindi man pag patampi ka tandes ay hagalagan lang. Hindi rin pagdugang isawa mo. Sara-sara lang. Hindi ko kari Sinang ilasa magkilat dyan sa Mindoro na ko na partner na idlaw ni mo ba ninyo ba na? Kilala mo sinang Akay, good morning dyan. Umayad na nga pagpamati dyan. Musta si Toy-Toy dyan? Ako dapat pamangkuto natin musta si Toy-Toy rin Soltiro, ruguro to. Ngaymaw sa pagpalagad ta, si Bobby Nicor masunod nga mayor sa Banwakang Barbasa, no? Padayonon ang kuswagan sa Barbasa. Amo man si SB Rami Necesario, may pagulikid-gid sa mga pumuloyo sa Banwakang Barbasa. Kag si Papa Mike Pelber Medina, si SB Pelber Medina, mga kabyanan, amo diyang SB nga may kabalaka, mabinuligan gid sa mga tao. Wala gid yaga pagar basta bulig amo man si SB Bibok Walden Lim, Piotyor nga mayor diya ka Tibyaw, no? Si SB Bibok Walden Lim, mga kabyanan, kuna ang tadlang pangimanwa dalan sa kauswagan kang Tibyaw Antike para rayo sa graft and korupsyon. Kagay maman ang umni ragya sa kulasi da baligya tanan nga hardware items kompleto kag barato agto lang kamo banwa sa Omni, okay? Ragyan sa Sentro Sur Kolase. Amo man ang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading na pahamtang sa Sentro Sur Yapon. Kung bakal kamo pinta, diyan kamo bakal pinta kag ipatimpla kay Migo Julius kung ano nga kolor ang gusto nyo ipinta sa inyo nga balay. Sunrise Advertising Incorporated. Ang Sunrise Advertising Incorporated, tanan nga printing materials rigyan mapahimo ninyo. Sa gapon si Tol Binja Polinar mga kabyanan. Kag amuman gaymaw ang Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center. Rigyan riana pahamtang ang Papindo sa may ngaan gid kang sementeryo. Sa ngaan gid kang sementeryo kang kulase. Okay? Kang tanan nga electronics, mapa-stereo, mapa-washing machine, mapa-TV, Wisam Electronics and Service Center, kung magpa-repair ka mo, agto ni dyan. Si Migo taman
Bogs, si, na ano ta, napisaran kong buko Diyos. Ha? Si Migo Tamat Ongon, si Mat Ongon, mga kabiyanan, kung magpa-repair kamo kang inyong masakyan, bla, ay guba, ano man problema, si Mat Ongon ang kampiyon mag-kidaan kang mekaniko. Kang mabalik, stilik lamang magbuhay. Iwanan tanay ang mga sponsor yang programa ginaimawan gidya kang Rumings Miracle Oil. Nin kang inyong Escape Edition Jojo Rivera, kang inyong matandes no nga kapitan Kapokpok Bibuko, madari niya nga parapitan. Si Kapokpok Bibuko, vice president niya kang Banwa kang Kulasi. Kay imawan man niya ni nung July di makutak kapadlagan man niya SB former kaya SB na nung sinong July madali ni man niya mapertan mabinugnuhon niya nga klase man ka tao kag ginaimawan man niya kang inyong mapinalanggaan nga SB boy ala larkon maski sabihin lang kamo kita nay kaya gamangkot gid kun kamusta ka si kay Kelboy diyan sa tanan nga kaklalaki nung sinong boy larkon kuno kamaya di nga kasi tao ginaimawan man niya ni Bimbim Maayo Aloro, Casiano Maayo Aloro, sa diin bata yan ni Conrado Maayo, administrator kang Banwa kang Kulasi, kapadalagan man niya SB kang Kulasi. Ginaimawan man niya kang akong partner no nga si Roming Antonio, kapadalagan man niya bilang SB des Banwa kang Kulasi. Kaginaimawan man ni Nungboy Larry Arosilha, bata yan ni former ni SB Mami Pilar no amoy bata na mapadayon ka pagserbisyo diya sa Banwa kang Kulasi kag shout out sa mga grupo kang ni Bulari no nga kanday Abet kanday Baloy diyan nga nagtingwa nga maka congratulations kaninyo kagkabay pang kasilid kamo sa Simis no shout out man yan kay Migo Kubutbot kay Dayday diyan gali sa may batunan kay Dayday kay Chasa kay nung Dani diyan kay nang Vicky mayat lang nga pagpati. Diyan sa barangay Bagakay. Good morning kanyo dyan, bot. Good morning. Manahan ko nga tunog, ginatunog yung kanyang radyo dyan. Kamigo, pajimpot na. Ang tunan ng kakit dyan ni partner Ruming. Kung ang mustilmer, kung kabuar ka, miracle uwer rin to kay Ragot to. Wasi orar to. Sige lang, ako lang madulong yan ninyo. Nabalar si ito, Elmer bot. Madulungan kitawan ng kasimpo nga makalagaw dyan. Rato, barangay ka pa-reserve. Pasensya lang ka mo, hindi ka gwanta, partner ka, no sako, babay sa pangapanya naman, kag libot-libot, di, manani mo, bagat kaugalingan na lang kag nangampanya naman, may mga ginadaraman yung mga sa babaw nga kandidato, ay para ka na makabulik sa pirakadlaw, kung palang litan yung mga kandidato nga magdaraog man sa daya. May mga buligan, tabay nga sa babaw raw, ay kisaman, budlay man nga kung daog ti mo, ura ka mga katrapitan. Kontra. Mano wala ka bay? Ang mga bagay hindi mo mimo, tangaan mo lang kung tao, ura kot mimo ba? Kasi magwa ko partner nga posisyon ko partner. Hindi ba? Kinanglan na amora man ba sa negosyo, kinanglan may connect. May connect, amo man sa pangimanwa. May connect, may connection ka bla. Wanan mo tabi kay mo posisyon nga na kunura man kauti connect, hindi mo ra mahimo mga bagay nga biyan sa imo kontrol kag otoridad. Hindi bla so kinanglan mo man magkuro-connect mo nga may mga ginabulig-buligan taman ngas babaw-babaw. Makabulig ra natin sorry head just in case mga pinalangga nga mga tagparmati. Parapit ninyo kay partner Ruming ay. Pero pwede man nga ka parapit ka muknakon, through channel lang ka nakon, ay padangup tapon na problema sa pirakadlaw kay partner Ruming Baw,
kundi ginpresent kong problema, partner. Ginpresent ko kay Paulo Javier Bla. No? Wow, ang kuon ta ng Paulo. Ha, kung makatime ko ta na, ang tuna ng tugi barangay ng Suryo. Ay kung mapalaran ta na, priority na makarsadahan ang barangay Osorio. Kita nyo, nandiyan sa priority list ha. Nami man partner kung sa mga nagalagan bla may commitment talaga na partner ang inyo barangay kang commitment na bla. As in, verbal commitment lang, pero at least may pagyagtan na ka mo sa inyong barangay. Problema ng commitment nyo, ga-commit ka mo sa sangka politiko, tapos pirdis ng barangay, paggatong ka mo, makuhon nga, yun pa bayan ka mo. Ang commitment kung kaysa, kinanglan, ang commitment natin, no, dami kasiguruhan. Na amora mga pamilya. Kag kung may commitment at tanang tahok ninyo, kag mananta mahimo, gid ka matabo, gid, hindi nyo man pagbabayaan. Nga maluya, mamalawas na, di ba? Bukit sarakag sa piyak nga kandidato, puro lang timo commit. Pras karang bulig na timos kandidato, rang need commitment ko mo una si mo barangay, di ba? Amora na ang importante, commitment. Kasi verbal man ran, kung anong man dyan, pero may pangyaptan ka sa mong barangay, nasa sunod kung hindi na mataburan ng commitment nga hindi na maubraran, pwede ninyo ra kontrahon. Sakto ran. Ang laban naman bulig sa mga barangay ran, puro laman na commitment, partner nga istoryahan mo. Handa ni kay iba, gambal nga orar resolution sa kay Paulo Kaboy ex ko na istoryahan mo lang, ara dayon, listahan na lang, okay na dayon, katupa man mga pilangga at pramati. So, bawal nga bagay dyan mas minto dyan ninyo dalan sa Suryo. Magbiyananti commitment makunang pagtos barangay nga kwanran sa barangay Flores. Ano ka pirak milyon lang nga budget na karamol bahal guro-guro partner no? Bahal na partner nga daw sa time patanar ka mga Javier partner diba? Ang Flores. Sa limag ka pumuluyo, text ka mo karoon kung ano mga problema nyo nga pwede natin sa kanginan. Kung ano man ang inyong man bigyan na ekspektar sa mga kandidato nga halimbawa sa gobernador, sa congressman, sa mga SP nga kung ano ang kung pananglitan na magdaog ano ba ang inyong dapat nyo pangayoon no nga serbisyo para kananda sa mga SB man sa klase kung ano man nga klase serbisyo ang pangayoon ninyo nga kung pananglitan na magdaog sanda para at least matawan man natin katensyon no yung problema nga ekspektasyon nyo bla ekspektasyon nyo nga magdaog si Paulo, magdaog man kung sino mang kandidato, magdaog man si Pedesio, kung si Gob Kadyaw. So karon diya matawan natin pagtamod diya karon sa pagbalik naman ay kami sarakit ang tabog naman ma-advertise na kami. Si magabalik kami parte moment kay rotasyon pagkalipas lamang ka pinaka paibalo standby. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement? Herbal capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, at nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, permi nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan, bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mamakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Ako si Dr. Faye Abigail Fartich, usa ka private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3, usa ka vitamin hormone na makatabang usab kini sa pagprotekta batok sa sakit nga cancer ug makatabang usab sa pag-manage sa atong blood sugar levels labi na sa mga diabetic nato nga pasyente ug uban pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro ug epektibo nga food supplement nga gikinahanglan sa atong adlaw-adlaw na panglawas. Busa as a medical doctor, giauhag ko kamo sa pagtumal sa Life Extension Vitamin D3. NANS Herbal Capsule. Ang hypertension isa magigingalan sang high blood pressure kag ini ang nagatulod sang malala nga komplikasyon kag nagapasaka sang risgo sang heart disease, stroke kag mahimo ikamatay. Kalabanan sang high blood pressure wala sang signs o kung symptom kibuton ka na lang nga ginatake ka na. May ara man ini simptoma nga tuman ka sakit sang ulo pagkakabusang paginawa kag ginasunggo ka pa. Kung nakahibalo ka na nga may balatian ka nga subong sini, hindi namang duwa-duwa. Magtumar na sang NANS Herbal Capsule. NANS Herbal Capsule nagabulig sa dugo nga hindi maglalas
nga puyo para hindi magpundo kag magbara sa imong kaugatan. NANS Herbal Capsule wala sang side effects. Ang tawo nga nagaedad, family history, overweight, o kung obese, hindi physically active, damo sang stress, kag permilang ka po, hindi malayo nga makaangkon ka sang high blood pressure. Gani, samtang timprano pa, magtumar na sang NANS Herbal Capsule. Pabakuro ng resistensya, kag ikaayong lawas, mag-NANS Herbal Capsule. Mabukal sa mga butika. Maayong nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka, kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbugat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply didya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa nga mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sa antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Tablet, partner, ang mga factors nga